Where are you going, Belle? There. Value Village. ito na si Mama, oh. Yung lola. Hanapin mo, Belle, yung dinonate natin nung isang gabi, nung isang araw. May bago na namang kinakanta ang buliday. Baka nandito na yung dinala ko nung isang araw. Wala. Po. Wait lang, maikot muna tayo. Oh. Wow. Ano yan? Yeah, let's go. Ang dami, I know. Asa na sila, Mama? Daming toy, no? Mga donate lang yan, tapos binibenta. Uy. Size 9. America, oh. Belle, come here. Yan. Itong brand na to, pang ano to? Skateboarding. America. Yan. Kasama nitong DC. Bago pa, oh. Kaso size 9, malaki. Bagong bago pa sana. Ano yan? Oh! May board! Meron ka dati yan, Belle? Benta ni Mama. Baka meron dito mga Hot Wheels. Papa, look a bumpy baby. Magandang Hot Wheels yung bakal. Kasi yung mga Bumpy baby. baby. Ito kasi mga plastic na to eh. Yung bakal pa sana ng ganito. Hindi rin ako makakita na minsan dito sa Value Village meron ganun. Yung mga luma pa yon, yung mga 90s na Hot Wheels. Oh, ito. Ito eh 2009 na Hot Wheels. Bira. Ito. Yung mga plastic na to. Plastic. Good morning. Yan, nandito kami sa Value Village. Dumaan kami dito sa Clarence, dito sa Stonebridge. Belle, let's go! Kanina tininan ko yung dun sa mga lutuan. Baka nandun yung yung drinap ko nung isang araw. So wala naman. Baka nabili na o hindi pa nila nilalabas. So kami ay maglilibot-libot muna. Ha? Tiningnan ko din yung mga Hot Wheels. Naalala ko kasi yung boss ko dati. Nagkukulik siya ng mga Hot Wheels, yung mga limited edition. So every Monday around 12 noon, nagbe-break time siya para bumili siya online sa Hot Wheels, siguro sa website ng Hot Wheels. Yung mga limited edition lang, Kaya kanina tinitingnan ko yung mga Hot Wheels dun sa gilid. Wala na sila na yung mga bakal, Meron ako nakita mga 2001 na Hot Wheels, pero mga plastic. Pero ang alam ko dun sa Pilipinas, meron pa ako ng mga bakal. Tingin tayo dito sa sombrero. Kumisa merong dito eh. Nakakasakto. Wala. Nung nakaraan nakasakto ako ng Thrasher. May jacket to. Minsan kasi makakasakto ka ng mga hockey cups, mga baseball cups, tapos mga NBA cups, Ngayon wala. T-shirt, yes. Oh, nakarami na si Mama. Ayos. Is it rock and roll? That's a rock and roll. Opo, it's a Pink Floyd. Oh. Are you gonna rock and roll today? No, I'm not gonna rock and roll. Oh. Yan. Okay. So, ito, pang bike is work, specialized. Pero hindi naman talaga siya, ito yung tatak niya. Body Fit Pro. Mahal lang. $14.99. Pero lalaban lang sana to. Okay ulit to. Nakarami si Mama? Nakarami. Nakarami. Pang summer. Sana Malibilig naman. doon sa Circle Drive.
Sa dulo. Salvation Army. Yan. Doon tayo. Talaga ang Sige, lipat naman daw kami ng Value Village. na. Ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon eh. Ganda ng panahon. Uuwi. Ganda ng barato. A few moments later. Bumalik kami ni Joanna gawa ng may pinabalikan si Manay Helen. Yan. Itong jacket na to. Secret kung ano nasa tapat niyan. Ano yan? Calvin. Oh, let's go na. Sa kabila na tayo. Ay, maganda no? Calvin Klein. CK. CKMB. Ayos. Ano? Ay. Let's try. Maganda no? Ito mo. So, hindi na kami pupunta sa kabilang Value Village gawa ng sarado na. Hindi, tsaka ano na dad? Gabi Hapon na. na? 6 Oo. na. So, ano na lang, mag-dinner na lang sa labasan nyo. Happy Lam. Happy Lam. Yan, dyan yan sa Happy may Lam. Preston. Pacific. Sa North. Preston North, ano? Malapit sa may Walmart. Yan. Let's go. Luto-luto mo na. Happy Lam. Ano yung golden garlics? Jing. Happy Lam. Para baka pwede nang tumikim. Hindi ka kaya. No. Nasa Happy Lam si Isabel. Happy Lam. Uy, masarap ang dinner ni Isabel. Spicy. Wow. Hey, thank you. Thank you. Mushroom. Woo, thank you. Wow. I got in sa inyo clear. Oh, which one is the clear one? This one? That's clear. Okay. That's mushroom. Okay. Thank you. You're asking for all the sheep. 4. Okay. So do you know how to turn it off? Yes. Siyempre sa akin, clear lang. Kay Papa maanghang to. No? Ano sa'yo, Mami? Curry. Wala na yung manok kanina. Ano doon? Woo! Ay, nabibisi ang bata. Nabibisi ang bata. Oh. Sige, get. Ha? You make the dip, okay? Hmm. The dip that I like, okay? Ano po yan pa? Hindi nakapisa sa bawban. Gabos yan. Gabos po. Lahat na. Of course, kainugi. Si Isabel na. Sino si Isabel? Kumukuha din ng bata. Yay! Mario, saan na? Chop. Yay! Slowly! Gagawin properly. Mga yung mga gusto ko daling mga ano. Oh, what else? What do you want pa? Oh, gulay. Mga yung mga gusto kong ano. Ay, Ano yan? mga frozen pa masyado. Frozen. Buti dito, lahat mo pwede. Dinner na kasi na. Nagsisimulang dinner din lang 3 p.m. That's it. Slowly. Okay, what else? Ano pa? That's it? You gonna come back here? Okay, bye-bye. Wow. Kumukulo na yung akin. Off ko na muna siguro. Bumalik pa si Isabel. Yan. Kay Isabel yan. Dali, put Ano yan? it back. Put it back. Oh, pour it back, baby. Pour it back. Hindi So yun this para one, dyan. put this Oh. back. Yan. Rumis back pa. Are you gonna get what? Broccoli? Sige, rumis back pa. Daming choices, no? No? Ayos. Hindi yung mais na puti, ano? Iba ngayon. Eh, no? Yun eh. Nagkuha sila sa mama? Hipon.
Okay na ako, babalik na lang ako. I'm okay. Okay na? Isabel ka mo dali. Mayo tulo si chicken. Ano po? May natulungin no? Iko pa ang chicken no? Gusto yung chicken. Kinawa na po. Uy. Nagdagan natin bilang ano. Daddy, Later, put the noodles po. daddy, tinig. Uy, Ha? Ano? tinig doon. Tinidor. Tsara, tinig doon. Hindi ko nakakuha pa, thank you. Oh, put it there. Hindi ko ito. Naglalagay din ng bata ng gusto niya. Yay! Meh. Wow. Oh, sige na, put mo ang noodles na. Not there. This the white one, the white one. Udon. Yay! From Bicol. From Bicol? From Bicol? This is from Bicol da. From Canada. Ito mamaya na ito lalagay. Eh, gusto mo radish? There's a radish oh. Here. Radish? Yes? Ano yan? Chicken na may coleslaw. Dali. Dami no? Sarap. Yes. Annabelle. Madam Isabel cooking. Uy, uy. Oh, mainit ha. Mainit yan. Ano kaya to ano? Ano kaya to? Parang lemon na dried. Ano? Kasi ito? Ito. Baka. Pampalasa no? Ito manok. Nabel. Eat na Bel. Eat nyo. Eat nyo. Eat nyo. Ang dami kong nilagay na manok. Isa na lang natira. Wala na. May manok pa po pa. May manok pa doon. Kadakol kong kinagmanok daan na saro na lang. Matindi ay. Matindi. Pwede na to. Ha? Kunin ko na yun. Baka maunahan pa. Basta di rice first. Rice. Rice pa? Okay. Puti kaya pag nagawa grabe. Anong laman nito? Rice lang. Ito, anong laman nito? I don't know. I didn't know. 1 hour later. Tapos na. Busog si Mama. Ay, si Mama pala, hindi pa tapos. Si Mama na lang. Kami tapos na. Si Mama na lang. Pero ayos pa. Maaga pa. Alas 10 na. Hindi. Anong oras na? Anong oras na? 7:47. Oh! It's robot! Wow! Hindi ko ma-video kasi may tao sa kabila eh. Pero may robot. May robot na nagdi-deliver. Dave, pero sabi mo ka isa ko. Sa'yo, pero sinabi ko sa'yo. Nagpahabol pa ng isa. 4 lang kasi di ka papa. Isabel! Isabel! Happy na naman Isabel oh! Oh! Happy Isabel oh! Wow! Isabel! Happy Isabel! After nito, uwi na sa tayo. Magkakape? Magkakape daw. Hindi namin alam pero syempre, Masiyar pa ko. hindi ko alam kung saan.